Ali, may wala ito. Diba ko. Ali pala, magmamaniya ka no. Makitext yun. Program ko na. Aliwanin naman number ako. Program. Sakit. Pinaos ka yan ako. Eh, danan mo hindi ano? Sino ba to ano? May nagluloko ka. Theodore, alam mo na message. Pagkilalaya ko eh. Wala naman na message. Yung mga number ko sa bagay yung may wala ng number ko mga nini, pwede kong kumang sa bagay number mga nini yang kasi deng kalugurang ko yang bag. Pwede ko maro. Anya naman. Wala na, inadala nga kita ang Facebook eh. Mga program. Hindi na nasusulat kahit ang Facebook mo. Hindi naman natabuklat eh. Ay, dana ako. Pilan yung program? Bakit eh, may kaya? Ali, apal toke pero wala na kamang pupos eh. Ay, may may basa eh. Wala kang kakabit. Ay, ari, rekay ka. Di ko pa nga may rekay mo. Wala letra to. Ano ba, isang pa eh. Ngayon pa Load mo siya. Ali, kailangan makakabit ka letrato. Baka nito, kota natin kakabit letrato. Baka nakakain Wala na lang. Lord darling. Kasi nung kabudyacho ka rin, hindi naman lunto nung wala kang kakabit eh. naman yan. Kailangan natin kang ikabit. Kaya i-upload ka rin. Kailangan mag-upload ka ba din kakabit ang friends mo. Hindi nga bang maranas. Next mo nating mabang maranas ka. Ang dalasan niya ako. Dali, may uli nga. Si Bibi ang muta, ha?